So what's up mga katato, welcome to my YouTube channel. So pupunta kami ngayon ng concert sa Sugoy. Chocolate Factory! No? Si Pot kasama namin. So yun guys, pupunta kami ngayon. So siksikan yan. Nakamotor lang kasi kami. Kabal. Sira yung Montero. Sira yung Montero namin. Raptor ngayon, Raptor. Raptor. So si Pot may dalang juice. Pino juice. Ano? Driver si Nico Alvarado. Nangarap pa talaga doon na ba? Pakain mo ulit. The three idiots. Wala si Muslim. So guys, pupunta namin ngayon doon. Hawakan mo na lang eh. Lamat ka lahat nito. So guys, nandito kami sa venue. Sa Matonik, Sugoy. Sugoy University Road. Yan. So guys, doon sa dulo yung concert. Yan. Doon kami magtitinda. So guys, nandito na kami sa place ng magtitinda namin. Yan. Ara. So yun guys, nandito na kami ngayon sa venue. Ayun. Dun, so guys, dun yung concert. Yan. Dito kami magtitinda mamaya. Kalagay ito baba na na. Dalawa. Babaan ha? So yun guys, dito kami pupwesto sa gilid ng highway. Kasi dun sa dulo yung concert. So yun guys, set up na kami ngayon. Yan. So madami ng mga tao. Ayun. So yun guys, nakapwesto na kami ngayon. Pwesto na. So madami nagtitinda dito. Yan. Malawak tong highway na to. So guys, dun yung concert. Doon. So guys, titigim kami ng ice cream. Kaya yung ice cream nila? 35. So guys, ice cream silang tinda. May vlogger ang kasama. Alam ko yung name. Ha? Jeff Tua. Subscribe ako ha. Jeff Tua. Oh my God! So guys, may tinda silang ice cream. Yan. Yan. So guys, hapon na. Yan. Mag-uumpisa na ang concert mamaya. Yan. So, kompleto na. Dito na kami. Kasi yun, sabi ko may Muslim. Ay niya, hindi mo man yan yan. Pero manimano sa nakabaan. So guys, Okay siya. Uy, panis. so guys, kompleto na ang barkada. Azizig Sweet is here, you know. So yun guys, gabi na. So guys, gabi na. May kumakain na sa amin. Kapag kami beer. May beer din ba dyan? So set up.
So guys, start ng concert maya. Kita nyo naman. So yun guys, busy si Pot. Kaway-kaway naman dyan. Ako na lang pala magbibideo dito. Ikaw na lang dyan, Pot, na. Pot, magano ka ulit po. Hi! We're visitor here. Mommy's here. Mami siya. Baka mo gusto yung heroin eh. Oo. Bigay mo sa kanya. Isang wala eh. Say, madam, digdi. Diyan na. Sumayaw ka muna! Hoy! Mahulog yan dyan, buwan! Sayaw! Sabay yung market mo. So yun guys, gabi na. Yan. So 5:54 na ng gabi. Yan. Basta na ng concert mga katatu. Madilim na sa aming pwesto. Yan. Halata na ka. Relax, balik ko na. Lalo po kuya. Ano yung video to? Nagbablog ako. Pot, carbon ba? Carbon? Carbon Lodi. Testing mo muna. Ayaw niya magpa-carbon check eh. Anong marka vlog? Jeff 2 ah. Jeff TV. Gag. Mabebe ba? Ano yan? Ayaw lang nag-iro. So yun guys, nagkakagulo na kami. Yan, gabi na. Madami ng tao. Yun. Ang loob na lang ko yung kwarta, 1,000. Hi, shout out pa na. Shout out. Ang pinakamaganda sa fighting one. Wow. So guys, yung mga nagaluto. Ba? Yun. So yun guys, pupunta tayo ng concert. Yan, tayong tao. Daming tao guys. So guys, may kasabay tayong mga babae. Yan.
guys, nagkakagulo na. Madami nang bumibili sa amin. Shout out! What? Fishing eh? Yo. Sayaw mga bot, sayaw ko muna. Yeah! Panis! Nick! Hamag ka. Panis! Okay, okay. Thank you. Bilis! Pot! Yeah! Yeah! Panis siya, panis! Pag kayo mo ulit si Buti Pira. Maligan na sa Ay, kinong kasalanan sa gusto mo. Mamaya lang kami. Aban! Oh! Happy New Year! Rantila na. So guys, may pa-fireworks sila. So guys, ito na ang ating pwesto. Gamit sila ng fireworks. Ba't tayo magluto, Nick? Mahilig ka ba sa Ayaw magluto. Ay, kumakain ka na naman ako. gagi, nagbibideo. Ayan, okay. Ayan na yung siomay yung. Sabi ka pala, ay natapos. Ila isa bicho ato som Pre, sarang kamay. So guys, tapos na kami. Mag-aalauna na ng gabi. Hype yan. Woo! Abutan niya ba? Hirap maghanap buhay. May ilong na lang yan sa mga... Wala na, tapos na ang concert.